This is nasa sasakyan ako from Kathmandu to Bezar. Ito sinabot ng 7 hours ng biyahe. Super bumpy yung kalsada nila. And from Bezar, pagdating doon ng 2 p.m. May mga biyahe doon na 4x4. Usually sumasakay yung iba papunta talagang Chamjay, kaya sumabay ako doon. Doon ako nag-start trek papuntang Chame. Ngayon sobrang dilim na, oras na rin ako nakarating dito sa Chame, so wala picture from those days. So bukas punta ako na trek ko is try marating ng Upper Pisang, and yung hike up siguro sa susunod na araw ay Upper Pisang. Ayan. So yun muna for today. Okay, this is my first day in the circuit.